Ito? Mhm. So, egg sandwich. Ten over 10. Ilang egg sandwich. Years Oy, later. and for this video mga kabingka, so pag food taste po tayo ng produkto gikan sa McDonald's mga kabingka. Yes, natay egg sandwich mga kabingka. So, egg sandwich mga kabingka. Look at that. And the diesel, that's egg. So, that's nuggets. Tato ketchup ang kabingka. Opo, katilawan ni bang mga kabingka. Say, kuha na ni ilang kombinasyon na ni mga kabingka. Pero ang pagkabala ni mga kabingka, lumigid na siya kay itlog o pandesal. Tapos, drinks nila. Egg sandwich. Kape. One cold coffee. Let's go. Ten over 10. Ilang egg sandwich. Huh? Perfect. Ay po, 10 over 10. Nice, isn't it? Perfect. So, goods na goods kay mga kabingka, no? Ito po si DJ March and the place to be you. See you in next my food adventure mga kabingka. Babush ka, baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.